Ang nasungsang, ang kulong
shout out sa'yo, John NJ Garcia. Gwendolyn Kabak. Evelyn Tagaw. Art Taiko Gammat. Shout out sa inyong apat. Denya Brial Stati. Ayan, pwede po kayo pumunta kaya napaka-magandang ating secretary ngayon. Ayan, mag-request lang po kayo, sabihin lang po sa kanya kung anong request nyo at ano po yung gusto nyong kanta. Ayan. Sa mga gusto sa mga celebrate dito, sa mga birthday or mga anniversary, pwede po kayo lumapit sa amin. Pwede po kayo magpa-shout out. Ayan. Sa mga gusto mag-intermission, ayan po, lumapit lang kayo sa amin. Ayan, maraming salamat po. Okay, sumayaw po lang tayo ng Babylon. Ayan, sa mga nakakalam din na kung paano sumayaw ang Babylon. Come on! Ladies and gentlemen, Rocky Garden. Ayan, let's enjoy the night.
kissing on the phone, hugging on the phone, holding hands in hands, I'm loving you. Falling down the lane, started easy again. I'm kissing and loving, I'm kissing and loving, I'm kissing all night long. I'm kissing and loving, I'm kissing and loving, I'm kissing all night long. Ayan! Ayan! Sa mga gusto pang mag-request or gustong kanta po, pwede po sabihin sa amin. Okay, another balls in music. Hindi ako maka-amodi si Seaweed. Ayan. Shout out po from Kabagan. Hello! May Kabagan ba dito? Kabagan Isabela. Ayan. Kaya ba tawag Isabela? Kabagan. Ayan mga masusumayaw si Seaweed, libre na to! Yes! Ayan! Pa-shout out po ng happy birthday kay Mark Vince Galotera Conana. Sino ba po yung birthday? Sino yung Mark Vince Galotera? Ayan, happy birthday. Susunod yung Mami She's Dancing. Okay. Okay, hanggang po lang alit ang ating
sila galing? Wow, from Santo Tomas. Ayan. Santo Tomas, Isabela. Oh, diba? Ang ganda ng mga mamis natin. For sure, maganda ang performance ng mga ito. Ayan. Okay? Pero mas maganda lang po doon kayong marap kasi nandun sila yung mga tao. Oo. Eh, hindi po kami tao sa likod. Puro puno. Keme. Aray ko. Ayaw, once again, palakpakan natin sila. Ayan. From Santo Tomas. Ang hindi mapalakpak, Akbusali. Yes. Keme. Wala nagpalakpak. Kada kayo nagbusali. Pero inumak talaga. Hello, good evening to everybody. We are from Santo Tomas, Isabela, Calinawan Centro. We are not the best, but we will give you. We are not the best, but we will give you the best. Wow. Ano yun? Ayan, dancing. Mom she's. Ay, asan ba yung nakasulat natin kami dyan? Ay, kadang na namin na yun. Mabinig mo. True. Shout out sa mga viewers. Nagbanlog na kumarin ako. Shout out more viewers sa atin lahat. Wala makag-inumax talaga. Ito yun, dapat painumit. Ayaw sa inigasyonan from Santo Tomas, Isabela. Alright.
team. Opo, araw-araw. Christian Solat. Oh, di ba? Naglalaing daapo. Ayan. Ang ganda ba ng uniform nila? Blue. Yes. Parang motif sa Meraki. Partner from Hawaii sabi niya ata. Hawaii? Hawaiian. Ay, joke na. Ayan po, so may mga request na tayo dito. Ayun mas. Yung mga tigam-babi. Okay, ayan, may request tayo. Balse, from Mabini Gamu, Isabela. Wow, handang-handa na sila. Sige man, tayo man ako sino kinalalaing na balse pulipul. Ayan, Oklahoma! Kaya may nagsala, mapatiniwin sila sa lain. Ore, handa nag-request, mabalik na nagsala, sayang pinagin sunata.
Ayan, pero may di balbalnog daw na nagbalbal siya. Kaya di ba di double step? Ayan, medley double step. Bawal ba naman? Okay, promise. Ayan po, ayan, makapaang mo apo. Ayan. Lucino apo, di aking lugan, minu sakay at enjoy. Mini elf color white punana. US 986 po kasi po may dadaan daw na sasakyan. Ayan, paging, sino po ang may-ari? Maraming salamat! Thank you! Kene. Ayan, paging po, may nawawalang anak dito. Ang paging po, kung kailang anak po ito, nasat sa sobrang saya ng magulang. Ayan, hindi nyo po alam kung nasa ng anak nyo. Anong pangalan ko, baby? O ano ba din yung kalat-alain? Dati ako, iyawid ko. Thank you. O, bilang nakisampo. Keme. Ayan na sila ang anak ito yung ako. Nakasinyelas si Mickey Mouse. Havayanas. Original kayo ni Islam. Pangmayaman talaga. Alright, natin ko na. Diba ito na ako? Unicorns. Unicorn. Tapos, rupan ako, corn. Keme. Kapitlas ako ang uping nga basit na babae. Oh, paging ako. Ito yung ako. Hanapin niyo po, nandito lang po sa amin. O kaya sa office ka lang po, puntahan niyo doon. Ayan, maraming salamat po. Oh, naawan ako yung mga live, ayaw ko lang naman. Thank you. Alright, tuloy-tuloy po ang Monse! Isabela! Ngayon po kasaya ang Isabela! Sa Amerika, hirap lang ito po yan.
Ate Isabela. Shout out po from Burgos, Isabela. Hello. Shout out sa mga viewers natin. Ilagan City, Isabela! Sumigaw ang taga-Ilagan! Ulit, sumigaw ang taga-Ilagan! O, diba? Ang dami nila. 22. Okay. Okay, music, maestro. Pirayman. Di ka rin maririnig
from Mabini Kamu Isabela. Okay. Ayan! Ayan, nagsasaya, ang saya. Alright. Kahit mainit, sige, tiro. Okay, next, Margarita. Requested by taga Buena Vista. Ay, Buena Suerte, Kawayan City. Alright. Agsala ka no ako, di mayat na Zala. Alright. San Macho. Ayan, ay nalagay taga San Macho. Ayan yung taga San Macho. Ito na yung request nyo, Bisla. Kita kayo nag-request, oray naman nag-request, mabali nyo masalain ako.
Okay. Next time na pagka mapinuray, request kayo. Mang, Ayan, may mga request. Mang, wait lang. Dito pa. Kaya ang napang taga-balsining abal, si mga ano pang Hindi ko yung nakasila mga... Patay na pa yung nakalagda na. Aha! Tahong ni Carla. Ura kami na nagdin na kaya ata na yung sinabang sabi nila. Hi guys! Okay. Hello sa ating lahat! Magandang gabi. Okay. Request, sabi niya, Sirok T. Salamagi from Venezuela, Kawayan City. Alright. Itaas ang kamay! Table 1 ko na na. Ito kayo table. Wow! Oh, ang dami nila. 1, 2, 3, bali 36 na amin. 30? O, kitain 37? Muntik ko na ano. Imagine, isa na lang. Para panalo na ako. Joke lang. Ayan, grupo silang pumunta dito. Ano pong sineselebrate yung ma'am? Ano daw ang sineselebrate nyo, mga madam? Ano po? Sing. Okay, sige. Balse! Ayan, orehan ka nag-request. Mabalik yung isa. Wow. Ayan, surat ko pa Kawayan City. At next, ulit po ako babalik from Mabini Gamo. Ayan. Si Siwit. Mabini Gamo. Si Siwit ka no? Bali.
22. Wow. Ano kayo? 42. Okay. Come on. Siyempre, hindi na papatalo. Ayan. From San Mariano, Isabela. Ayan. Asan mo ang taga San Mariano dito? Itaas ang mga kamay, kababayan ko po sila. From San Mariano po ako. Ayan, nag-damage na 1,000 pesos. Sana all. Babylon Gano. Alright. Sige man, tayo kayo kasabag sa lapit ka San Mariano. Ay, di mo na San Mariano kung sino gustong sumayaw to. Pwede to. Ayan. Puliin po natin ang ano.
Okay, next po. Abalayan. Okay, nagkapo-abot ni Facebook page. Ay, wait. Facebook. Ikaw na ang partner. Grabe kami agad. Agpitdal ayan. Ayan, nagabuhin ti Facebook page. Viewers tayo request. Nga request, abalayan. Nga sa lain iti mayat. Ayan.